Good morning guys, this is Boyet Kapangil. Welcome vlog and subscribe and like and share and comment po kayo dyan mga kapangil, mga pangil ng EMC boom namin sa Valenzuela ngayong umaga. Din sa assignment ko sa sector ngayong umaga. Din sa assignment ko sa sector. May mga kapangil, magpapatest po tayo ng aking basket truck liner and truck boom. Yeah, mamaya na lang mga kapangil, bigyan ko kayo mga update mga kapangil. Saglit lang mga kapangil. Yan guys, palis na ako. Tanaw ng Valenzuela guys. Sasakyan ko na. A few moments later. Ako sila, ipapatest ko. Yan po, hanggang ngayon, inaantay ko pa sila. Maraming salamat, mamaya-maya ng konti. Guys, eto na ako ulit, nagbabalik si Pangil. Guys, malulungkot kami ngayon. Alam mo bakit? Kasi mawawala sa amin to, aalis daw siya eh. Hindi na pupunta yung kaibigan nating si Gab. Napakabait, napakarangal. At mamimiss ko siya pag wala siya rito sa maghapon dito sa ano na to eh. Wala nang kwela rito. Malungkot na kami. Paano ba yan? Naku naman, Bobby. Gugutumin ka lang na ron. Di ka namin pababayaan dito. Alam mo naman yun. Kaya guys, naku. Ano natin yan? Naku, ipag-pray natin sana to na walang mangyari sa kanya, di siya gutumin. Guys, dito muna at tayo magkape, guys. A few moments later. Dito umaga, ayan. Tignan nyo siya. Self. Kanina pa pumasok yan, mga 5 o'clock pumapasok dito yan. So, cellphone lang. Tapos ako, alas 8. Antay ko mga gwapo. Welcome to my vlog. Uy, welcome kayo sa vlog ko. Welcome, Pangil Vlog. Pautang ako, isko. Pinaka-team leader. Ano yan? Lead man nila. Ayan, oh. Tama na, Pogi, si Bunsoy. Welcome to the vlog. Welcome to the vlog, Pangil. 36 ka, tandaan nyo yung mga ano niya. A few moments later. Guys, ito na kami, magpapatest na yung crew ng crew namin ng Commonwealth, the greatest Commonwealth, mga veteranong Commonwealth. Si Montero, yan, isa siyang mahusay na driver yan. Ito si Bunso, ay napakahusay na lineman ito. Bumagsak na ng ng pinaka 18th floor. Buhay pa rin, biniyak na ulo nito eh. Ang lupit niyan guys, sabi ko sa inyo mga kapangil. Papatest na kami ha. Hindi ko alam kung papasa pa to eh. Hindi gumawa daw ito eh oh. Gumawa, ikaw ba gumawa niyan? Oo. Sige mamaya na. Liner. Yan na, pangapasok na yung liner. Kanino to? Wala bang binibenta yung ganito Meralco? Ha? Meron kaya binibenta ng ganyan? Tapos na sila magbilsalin. Yan. Testing na. Yan. Yan. Ito si Martinez. Ito. Gwapo niyan. Yan. Nakabog na yan. Tinetest na siya mga kapangil. Kaya na makikita natin kung hanggang saan siya. Ang ina, pasado ah. 1. Yan siya. Ano siya?
Wow, pasado. Congratulations. Commonwealth. Test? Testa ulit truck. Sige, tapos na yung truck. Habang ano, bago pa yung liner. A few moments later. Test na yung truck. Pag pumasa yung liner, test yung truck. Ano masasabi mo, Brad? Na pumasa yung liner mo, Brad? Salamat sa liner, pumasa ka. Yan na, 3 balik na yan. Ikaw ba gumawa? Ikaw gumawa? Ako gumawa niyan. Ang galing, galing. Ayan mo naman, jacket. Ang ganda ng jacket natin, boy, ah. Galing ka ba sa Santa Rosa yan? Oo. Wala na ba ron? Sabihin mo nga ako dun. Uy, hindi mo ako sa Santa Rosa niyan. Ha? Ha? Pagbalik mo, sabihin mo, Punta hinga ka mo. doon. Kaya pupunta pa. Sabihin mo, pinapano mo, sabihin mo kayo, Sir Lonlon. Pasado. Kailangan itis yung truck. Ano masasabi mo? Hindi na dapat ititis mo. Ititis nga din uli eh. Gusto din yan eh, mister eh. Para sigurado. Pangangamba ka para full. Sa'yo. Si Michael ang gumawa niyan. Michael, si Montero. Gumawa niya. Okay na eh, inuubos namin. Yung sakong ano yun. Isang ano. Fiber. Oh. Oo, tapos yung isang galon na ano, binuhos namin doon. Hmm. Oo, para naubos. Kaya pala ubos. A few moments later. Ititest naman nila yung basket, mga kabag, kaplangil. Yung basket ko, Oh. may sa ganito may sunog. Oh. Tira mo na. Yun doon? Oo. Oo. Mabagsak na. sige. Mabagsak sa oras. Garbiyak na. Paano mo sa... Oo. Ano yung susunod na yun? Isang linggo na yun. Yan na yung truck. Ititest naman yung truck. Sabi, sir, yung liner, sir. Liner daw. Ganda na. Tanggalin mo na ng tubig, tin. Cards. Dito natin. Yan, mga kapangil. Ito yung boom. Panoorin nyo na lang ito ang vlog na to. Yun sa Buhay Pangila. Subscribe na lang kayong lahat. Yan, titest siya.